So yun o, bibing gabi tinatapos nila. So yun o, ayan mga adi, nalagyan namin yung itutulong natin. So makasako na yung iba. Ito, makasako na. Pansin nyo mga Aji, dito tayo. So, ayan. Ano ng palay ito? Kasi bibili tayo ng palay. So, try natin mamigay sa mga tao dito. Kasi yung mga lugar dito na yung mga tao halos walang makain. So, mahirap yung buhay ngayon dito. Kasi halos lahat walang trabaho. So, kanya-kanyang diskarte sa bukid. Mamimigay tayo ng mga bigas siguro sa kadilata. A few moments later. Sup sa inyo mga Aji. So yan, ngayon patulong natin no. Ayan no. So nagre-repack tayo dito. So huling sako yan no, na natanggal na. So 50 kilos na ano. Yan. Tapos lagyan natin to. Yung mga dilata na yan, kulang pa kasi yan. So ito yung balik ko rin sa inyo. Kasi alam nyo naman na yung pera naman natin galing sa YouTube yun. So sa panahon kasi ngayon mahirap talaga. So pandemic no, yung bansa natin halos wala nang may tulong talaga. Kaya yan, kung ano lang yung makayanan ko, pasensyahan nyo na. So sa mga sa amin dito, kasi alam nyo ng bukid sa amin dito, mahirap dito yung bigas. So yung mga tao dito walang trabaho, yung iba wala na makain. So yan, yan mga kasama namin dito no? Sila nag-repack. Okay, yung misis. Yan. So yan yung pamimigay namin. And may kasama din yan, kasama pa lang sardinas yun. Saka yun no, Maggi, bibili pa pala kami kasi kulang pa to. Kulang pa to. Ilan pa lang to no. Ilan pa lang to. So bili pa kami siguro isang karton pa nito. Thank you sa mga nag-aano din no, mga nagre-repack. So yun lang, maraming salamat po ulit, Gagambino. And God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat. So yun yung kulang oh. Yan, mabili tayo. Yan oh. So yun oh, bibing gabi tinatapos nila. Ayan, marami-rami pa. Ayan, sila tita yan, mga pinsan ko. Si Dagol, yung kasama ko lagi nagbo-vlog. So yan, nagre-rep ako. Wow. Tingnan ko ng laman tinbe. Laman yan. Yung isa, 2 kilong bigas, isang isang sardinas, saka isang Maggi. What tomorrow? Ako nga pala si Nabin Alduma San Juan. So ako yung tao behind sa Gagambino PH. And Francis Leo Marcos. So tinatanggap natin yung challenge mo, yung mayaman challenge. Kahit di naman tayo ganun talaga, di naman tayo mayaman. So sa mga nakakilala sa akin, so mga nakapanood ng vlogs natin, so ang purpose talaga kung bakit kayo pumunta dito is para magbakasyon. Pero yun nga, taon talaga sa COVID. So pansin ko kasi kami dito nag-i-enjoy lang kami, nag-i-enjoy. So habang nag-iikot-ikot ako dito sa lugar, ito yung bakit ko naisip na tumulong sa mga tao dito. Kasi kumpara sa Manila, yung mga bahay dito ng mga tao dito, kubo lang talaga. Saka alam mo yun, mas maganda na marami tayong matulungan. So kaysa ubusin ko yung pera dito, bakasyon, tulong na lang natin sa mga tao dito. So target ko lang naman ngayon, so 125 families yung gusto kong matulungan. At least mabigyan natin ng tulong. So sa mga nakakilala sa akin, kung mapanood nyo man to, so try nating tumulong sa kung ano man yung kaya nating gawin lang. Hindi naman pabunggahan ng kung ano may tulong mo. Ang mahalaga dito, may maitulong tayo sa iba. Kasi yung marami talaga mga tao dito na halos wala talaga silang makain. So mahirap ang buhay dito.
Oo, maraming gulay, marami lahat. Pero yung bigas, yun talaga. Pinaka-common commodities ng mga tao dito, yun yung mahirap kunin. So, gusto ko lang din na salamatan yung relatives ko kasi sila yung tumanggap sa atin dito. So, yun lang. Again, ako pala si Nabi Nagduma San Juan. So, ako yung behind sa Gambino PH and so lang sabihin sa inyo na tutulong tayo sa anong kaya natin. And ano yung ina-earn ko sa YouTube. So, apart of that, like kung sinasabi sa inyo, itutulong natin sa mga tao yon, papamigay natin sa inyo. Hindi tayo madamot. And yun lang po. Maraming salamat sa inyo lahat. Ilan ko? Ano? Sila nagkanta. Carton. Box yan. Ito yung kan. Ito, kompleto pa ito. No? Ang mga DSWD na kami na Tama niya kasi nagbibigay kami. yan ang panagtag. Hindi kami sa government na yan. Private lang kami na hindi. Para nga wala siguro Kaya ang nung kamo, mga sa kanila na papakita yan. sa inyo. Oo. Ang mga Thank you, staff Nay. beneficiary sa Nagbikwel, Salamat tayo. nagabatong man sa tag-5,000. Ang 5,000 na pesos posible ang kanan na ini. Tungkol sa emergency power, nabinalitan kay Pangulo. Salamat, Nay. Nay. Yan, bigay-bigay lang tayo dito muna kay. Six and a half hours later. So, ito na kami no. Let's go. Marami-rami to. Oh, mag-deliver na kamay ka wala. So, marami-rami to. So, busin natin bro, pre. Ayan lang. Dali mo gol, kay mainit. Maraming tapat tayong i-deliver no. Yun lang maraming salamat sa inyo lahat. So, let's ito na bata Salamat sa honor. Manay. Dito. Basta kami tagay iba na kami kana. Oh. Ariyo. Magaligol. Si Kuan na, yan na, tanan nagpidla. Ano ka pa dyan? Salamat yan ah. Private lang ako siya. So yun o, kakapamigay namin ni Dagol dito. So yun, saan kami nakakarating no? Oh, bundok na. Nakit na namin dito. Tambay ko pa doon. Ha? Tambay. Isa lang talaga yun. Ayan o, isang bahay lang pinupunta namin no, mga malalayong bahay. Yan. Saan ba? Saan? Saan? Kaya pinapunta na namin no, bundok na. Nakit na kami ng bundok. So, yan. Para makatulong tayo dito sa tao. So, saan kami nakarating dito.
yun mga guys, no? So yun kasi, tapos na kami. Ubos na. Yan, no, wala na talaga. So pangalawang araw namin ito na nagbigay. And gusto ko lang mag-thank you sa inyo kasi sa inyo naman galing yun. So pinamigay lang natin. So nag-instrumento lang tayo. So yun, no? Dito ulit tayo sa bukid. So yun lang. Tayo na kami ulit. Tapos mamaya maghanap tayo ng gagamba. So tingnan natin kung hanap tayo. Yun lang, maraming salamat ulit. This is Gagambino. And thank you sa panonood lagi. Maraming salamat. Siyempre, ayokong kalimutan yung aking mga kapatid din dyan sa Takurong Sultan Kudarat, sa municipality ng Lambayong, Agduma family. Ayan. Siyempre, si pangalan nito, nakalimutan ko na, si Don Ramon, Engracia, mga Laygan family, Agduma family, binabati ko yan. Mga bubuting tao po lahat yan. Katulad po natin yan, mga barako yan.